Magandang araw guys. Bali may pagawa sa akin Bali antik na washing machine. Pasensya na kayo. Nasa loob akong bahay, umuulan. Lakas ng ulan. Dapat doon ako gagawa. Bali ito nga. Ginala sa akin. Ang problema raw, drain lang, drain. Bali nang binuksan ko yung drain. Ito na, kinalas ko na siya. Bali natanggal yung niya dito, yung pinakahilahan. Madali lang ikabit yun eh. Bali ang sira nito, spring. Saka yung goma butas na. Yung spring niya syempre sobrang tagal. Antik na nga siya. Bali bulok na. So, ngayon ang palitin spring. Saka itong goma. So buti tinesting ko bago sila umalis. Bali tinesting ko. Sige, sasaksak ko ngayon Ito yung plug niya. Ito yung plug niya, sasaksak ko. Paandarin ko ngayon. Muugong lang siya. Hindi ba ugong? Ayan. Kahit mag-reverse sa ugong lang din. Ayan, ugong. Tapos paikutin ko, kakamayin ko, paitak, kamay. Teka, hindi pa umaandar Ayan. Pagka pinaikot mo siya, umaandar. Hindi normal yun. Dapat iikot na yan Tapos magre-reverse yan. Ayan. Paikutin ko ulit. Saka yun tagal yung uwikot. Ayan. Ayan, kinakamay ko. Bali, tiniray ko na limparitan ng kapasitor yan. Bali ang capacitor ng 10 UF. Ito yung 10, ito galing sa sa automatic. Bali te-testerin ko siya ngayon. 10 UF. Kakabit ko doon. Bali ito tester ko. Bali yung test probe niya lalagay niyo dito sa may atom. Sabihin ng yung ground common. Tapos dahil sa capacitor tayo dito tayo sa continuity saka buzzer tayo magko-connect. Tapos itong lipatan, lilipat natin sa 20 UF. Tapos ayan, ito yung capacitor kong bago. Yun yung standard. Bali didikit mo lang yung test probe dito. Kahit magkabalik ka dyan, pwede. Tapos hintayin nyo, dikit nyo yung isa ngayon dito sa kabila. Hintayin nyo lang, may papalo dyan. Ayan, kita nyo 10.58. Bali 11 UF pala to, 11 UF. Okay, 11 UF na, ayun. Sige, okay pa to. Tapos sa kanya naman, hugutin ko muna. Testayin ko. Minsan may kuryente ko, pag didikitin nyo muna ganyan. Ayan. Ingat kayo, pag didikitin nyo muna. Minsan may kuryente ganito. Okay yan. Nakasulat dito. Ito na ba? Nakita. Ito 10 UF. Ayan, 1-0. Ganun lang din. Dikit nyo dito. Set ako sa 20 UF Tapos dito ako nakakabit ng comb. Saka dito sa buzzer, saka continuity. Ayan, didikit ko didikit ko na. Hintay lang kayo. Ayan, 9.29. Ayan, 9.25. Ayan. Good pa yan. Ayan, nakita nyo. Ayan, dahil may 11 UF ako, umuugong sa atin, may kakabit ko to. 11 UF sa 10 UF Kahit pagkabalik na dyan, lalamang polarity yan. Kakabit ko itong capacitor ko Capacitor ko. Kaya 11 UF yan sa 10 UF Testing lang naman, pero pwede naman yan. Ayan Dapat umikot na yung motor nito, umikot na. Yan lang naman mga pyesa niyan Ito yung plug nya, nasaksak ko. At pagka sinaksak ko at pinihit ko, automatic na siya umandar. Kaya pipitin ko Yan, hugong lang din Paikutin ko. Wait lang. Hindi pa umuugong Yan, hugong na. Hindi pa, tagal.
Ayan o, nakita nyo. Kasi ko, may problema dito. Makina na. Kalitin na makina. Pero dahil old model na to, sabihin ko, papalit na ng bago to. Wala eh. Ayan o. Ayan, taas na nakinabit ng capacitor. O, kita nyo, yung bikot. So, kailangan pa, ikutin pa ng kamay. May problema na ang makina nito. Yan lang guys. Buti bago umalis yung mayari, tinesting ko muna. Kasi magkakagulatan pa kami. Sabihin, umaandar nung nabili niya eh. Hindi naman pala, iniikot mo pa. Yan lang guys.